What's up mga ka-fishing? Ayan. So, mamimingwit na naman tayo ngayon. Ayan. So, may mga kasama tayo dito. Ayan. Si Boy Tupad. Si Boy Tupad. Ayan, yung isa. Nakarami na yan. Kanina pa sila dito. Sumunod lang ako. Ayan, tignan natin yung huli nila. Hoy! Uy. Ayan, titignan natin yung huli nila. Uy! Napakalaki! 4 na piraso, 1 puyo, 3 tilapia. Ayan guys. Sana all! So ayan guys, mag-aayos na tayo sa pamingwit natin. Magsisit up muna tayo. Stay put muna kayo dyan. So ayan guys, nakapag-umang na tayo ng pamingwit natin. Ayan. Ayan. Dalawang palutang na kulay orange. Ayan din sila. Pre. Shoutout. Sino magsa-shoutout dyan? Shoutout! Wala lang kumagat sa akin ah. Kanina kinagat. Kaso di ko na-videoan. Oh, kasama natin si Kuya Ga. Ayan. Shoutout! Shoutout sa asawa ko. Naiwan na naman. Hindi na naman nakasama. Pasensya ka na naman. Dahil nangangati na naman yung kamay ng asawa mo. Sana all. Stay put ka lang dyan. At makakarami din kami ng huli. Meron akong may uwi sa'yo na kahit puyo. Puyo lang. Puyong malaki. Ayan guys, nakauli na naman si Dudong guys. Laki oh. 5 figure. Sana all. Meron na kaming pang ihaw. Ang liit ng taga no? Oo, maliit. Sana all. Wala pa. Guys, kinakagat na yung sa atin guys. Ituloy mo na. Sige, ituloy mo na. Yeah. Yan. Mabit? Basta yung pagtilapia ko. Tuloy mo na. Nakagat na guys. Tinikman lang. So ayan guys, lumipat kami dito sa Minalin. Ayan. What's up? Nandito kami sa tulay. Ay mga kasama natin. Ayan. Ganda ng ano. Ganda ng view. Ganda ng view. Ewan ko lang may mahuli. Yan. Oh. Oh. Dong. Shoutout muna tayo sa mga kasama natin. Oh. Shoutout nga pala sa asawa ko. Stay put ka lang dyan. Bibigyan kita ng puyo. Shoutout sa asawa ko. Huwag ka na magagalit. Ihawin namin eh. Ayan. Let's go to the fishing. Ayan guys. Nakahirela na yung mga pamingwit natin. Ayan. Pakarami. Posibleng walang makahuli. Alek! Yaga. Shoutout! Shout out daw. Shoutout sa asawa ko. Yan. Na si Nika Arnaez. Kitang kita ka na. Ayan. Hindi na ako pinapauwi. Hindi ka na pinapauwi. Wala nang uuwi. Wala. Hindi ako pinapauwi hanggang walang nahuli. Kamo.
Yan, sana makachamba tayo dito. Ang laki ng pusa ko. Uli, uli. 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 Guys, uli tayo. Laki. Sana all. Swerte. Ano to? Kalimutan ko na tuloy ang pangalan. Yan guys, oh. Dali sa ano? Mamadali. Laki. Lo, uy. Palpag. Puro epic. Nakawala na naman. Kay Dudong. Wala na naman. Sa akin nakahuli ako. Ano? Laki. Ah! Boy, si ano hito? Hito pala, hito pala. Uy! Ito. Tagta na. Laki. Taga mo liit. Tigas oh. Ayaw matanggal. Swerte, swerte. Kalimutan ko na yung pangalan ng ano to, hito pala. Nawawala ako. Wala natin sa akin pre. Tangina, kinukuha ko na lang. Laki oh. Ang lakas. Binol-bol. Ikot-ikot. Kaya. Sana sabay sana tayo. Nice one. Pwede na yan. Ay, African! African nga. Afrika naman nakuha namin dito. Basa na tuloy ako. Kala ko kung ano na. Nila bigla yung ano eh. Ha? Nila bigla. Ulit lang taga mo ah. Oo nga. Yun guys, mamaya naman. Guys, grabe. Putol yung taga ko. Sayang yun guys, grabe laki. So ayun guys, nandito kaming lahat ngayon sa tulay. Ayan, nakairila. Ayan sila. Ayan. Time check guys. Ang oras na. Anong... 10:12. Ayan. Walang uwi hanggat walang nauhuli. Walang uuwi hanggat walang nahuli, pero ako nakahuli na ako. Okay na. Wag mo na.
Kaya ngayon guys, nag-check rendori kami ngayon. Ayan, naka-trailer yan lahat. Sana makadali tayo ngayon ng rendori. Pang fish fillet, ano. Hanggang alas 12 kami dito guys. Sana makadali kami ng kahit isa man lang. Ayan si Kuya Ga. You know? Nasa tulay lang kami. Sana makadali tayo. Kakalagay ko lang yan bago lang. Gumalaw. Sinabit mo. Lakas ng pagkano. Sinabit to. May gumalaw eh. Mahaba ba yan, pre? Nakawala na to. Mahaba to. Mahaba. Mahaba eh. Ang gusa yung gumalaw kanina. Haba nito. Hindi pa nakikita. Pinasok papunta dito sa akin. Oo nga. Oh, yun siya yung gumalaw. Pinasok dito papunta sa Oo nga. Siya yung gumalaw dyan, pre. Dito yan. Bull siya nandito. Hindi ko nakuha. Nakatakas. Nandito yung ano. Yung taga. Ay, nakawala? Sayang. Straight na straight eh. Malit lang ba yung taga mo? Nandito ata siya. Oo. Huli niya. Uy, huli. Are you sure? Hindi lang. Kasi may gumalaw dyan kanina eh. Dito siya. Baka siya. Gumagalaw. Gumagalaw. Mahaba kasi. Hanapin mo kasi yung dulo niyan. Ang haba nga ng tansi pre. Eh. Nakabuhol siya sa ano. Mga sobrang buhol talaga. Okay lang yan, basta may huli. Pero yung bamingwit ko daw pang may huli, sigurado tatalon yan. Dami mo. So, maraming lamok. Putang ina. Nakabuhol daw. Ito nakabuhol. Nakuha. Saan? Putang ina pre. Putol! Putol. Oo, yung pumiglas kanina. Grabe. Siya nga. Walak yung putang ina na yun. Putol! Potol. Putang inang yan. So ayun guys, nakauwi na tayo guys. So time check guys. 12:59. Ayan. 12:59. Ayan. Yung huli natin dyan isa lang guys. Sayang kasi yung nakawala natin. Sobrang laki nun. Yung tansi ko kasi sobrang nipis. Ayan. Isang hito lang. So, yun lang muna guys. Thank you for watching. Like and share and subscribe. Thank you. Bye. Nantok na ako.